Hi! Good morning! So, it's linoleum time naman tayo. Ilalagay na tayo ng linoleum ating flooring sa ating sahig. Ayan na siya, oh. Para siyang tiles. Fairness, I love it. Inuna muna namin yung kabilang side. So, dito na muna tayo sa kabila. Lahat ng labahan nila. Dito. Sino mga tapos natin? Okay. Nandyan sa gilid nilaglag sa likod. Good morning, everybody. Lagay mo dito yung maleta ko. Ito ko. Dito. Ay, huwag mo buksan. Dalawa tayo. Bakit mo iangat? Kasi mga ano yun. Wag. Yung mga baso gagamitin sa ano occasion. Good morning! Hello eh, hello eh. Yung maleta ba ito? Lalagay na kami ng linoleum. Ano, Rachel? Stock up ka na dyan. Wow, abs. Ate Rebecca Nabidad, hello. Kasi mag-aalis kami ng mga gamit. Mga moms. Ayan, dito para kayo. Hi, Mami Maria! Ingat ka sa biyahe mo, ma. JBT Chodoro. Hindi naman po. Pag binaha ako, ibig sabihin, lunod na yung mga nasa baba. Hindi ba? Maganda yung ganito niya. Maganda yung ganito. Ay, sila nila. Mamaya na yan kasi lalagyan pa yung kulit ko. Yung ref, dapat tinanggalan pala muna ng laman na. Mga anak-anakan ko po yung mga yan. Dito. Uy, dito. Binibigyan ko din naman sila ng kahit paano allowance nila para meron sila sariling panggastos. Unti-unti mo na yung ibang kaya mong igilid yun. Saan? Diles! Oo, dapat nun. Kailangan ng kapangyarihan mo dito.
Yung? Ha? Wala. Ayaw nga pala takpan mo. Kalimutan ko, sorry. Mihaan Pablo, hello. Hindi ko pa sure. Yung mga Ha? yung mga tulo na saan? Basta yung dito banda sa kama, doblehin mo. Lesson. Malalaman mo, boy. Tok mo ito. Ito mo? Lahat ng pakuan dyan, ha? Yung dito sa part na to, yan, inakakan mo. Saka dito, oh. Dito sa part na to. Dito sa gitna. Pagpinin mo. Hi, Ate Jennifer Libuon. Alis naman ko naman ito kasi dito lang yung pinagin mo. Mga wig ko, oh. Ito na lang natira. Owen, ilabas nga natin to, Owen. Owen, pasok Owen. Kung ayaw mo, okay lang naman. Mukhang matapang ka na eh. Ay, ito marunong yan. Ha? Ako marunong magluto ng ito dyan. Sige. Oo nga, LB Jati. Janet Lopez, Boy, hello. pabuhat daw, Wel. Owen, pasok ka Owen. Baka ayaw ni Owen, hayaan mo na. Buhatin mo daw si Mima. Nakakapikon lang eh, tangina. Bakit ganito lang ako? Ilabas niyo na yun. Ay, sa tampo. Owen, come in. Tanggal na ba ako dito ah. May mama na yung baby time na yan. Bika-bika ka na naman. Hindi. Ano mo ba atin? Sa'yo tatapon to. Mima. Doon na lang sa inyo, gusto mo. Eh, Wel, baka gusto mo yan, Wel, oh. Ano lang? Yung divider. Yan, Divider. yung TV. May gusto ko ito eh. Ha? Gusto mo rin? Kumain nyo. Natuwa naman yan. Ako, nangihingilan yun. Uwi mo na yun sa bahay. Labas na kaya yan, eh. Diba? Ito kaya lumabas. Lalabas nga yan. Ano yung pinapalabas eh? Go, guys. Oh, dami naman yelo. Hindi na nalagala yan ah. Ay, bumibili kami yelo, laging wala. Ha? Mia, Bayan? matutumihan na lang ito, inumin mo na. Lumalabas na lahat ng kwenta ni Siri ah. Ano? Wow. Dahil nabawasan yan yun, nung nagkaroon naman dito yung mga Kala mo, tatlong tapo mo bubuhat eh. Hoy! Main nyo na, guys. Pamain po. Ay, gagawin ba? Ano ba ba? Pahiga natin. Hindi, kasi yan. Thank you, Ma'am Eli. Ma'am Aurora, hindi pa ayos. Huwag muna. Main nyo na yan. Ano, laro na, sabay tayo. Dali na araw, ang alas ng umaga. Main nyo na po. Main nyo na po. Hindi ba nyo na nalagay? May sinampay din eh.
Pasado ka na. Pasok ka na sa Tuesday. Start pa rin na. Ayun na, si Ray. Jen. Nabigat ko. Dip naka-diplos na eh. Ayun pa, Will. Bubuhatin pa yun, oh. Wait, paano ko ng rep? Patulong. Patulong sa rep. Wait lang. Ano? Sabi niya, sige, papatulong mo maya. Ha? Mag-meeting ka ba damit? Olo? Magdala kay Efron. Saka steward din dun eh. Kung gusto ka mag-meeting, pwede lang tayo dahil dito na lang. Mas mahirap dahil yun eh. Lalo pag Korean daw, tapos mga Koreano. Ako? Marami na ako din ah. Sa akin na hirap siya makipag-usap. Uy! Aso-aso na naman si Mamsi. Ito, Mio. Kasyata to dito. Hindi namin lutuan dito. Wait lang. Ano yan? Nag-skis sa door. Marcelo, Elisa, thank you. Kasi yung Leonard. Anong ano? Bottle? Yung rep sa kanya. Ito. Ay, yung rep. Hindi, mamaya na yan. Ang galagay na ano, sinunod. Live na live ka, oh, Will. Nakatalikod ka pa. Sige lang. Uy. Tapos na? May gulong ba ito? May gulong? Pero kung yung mga ano, gilid at lasing, nilagaw na rin. Hindi yan kaya ng dalawa. Tanda mo, kailangan tanda mo dito. Ayun yung mga balat ang init ba? Oo nga, baka mabasag. Alin ba? Ano ba natin? Ano yung alak? Alak ba? Hindi naman tayo. Minumura ko. Go, guys. Wait, paano ka ba dito? Wala ka babasagay. Sana. Kasi aangat pag gano'n. Tutumba daw niyo. Sa ulo. Dito, oh. Maluwag naman dito, eh. Kaya iangat ka lang kasi. Kaya nga eh. Mabigat kasi yan, eh. Humingi na din. Sa akong time. Asa yung mga... Ay! Carpet muna, ano? Ha? Carpet daw, this. Asa yung carpet? Ang inis. Ito, ano sa labas? What dapat? Ibasa mo dito kasi ibang carpet. Oy! Oy! Buhatin daw natin. Iangat daw natin. Si Handley ba? Kakalpit ka. Ha? Uy, talag ka dyan. Ay. Ibas ka dyan. Sabi mo, thank you, siya. Thank you, Owel. Yan natin, patingin natin. Sabi yung mga towel, anak. Tawel. Pampunas? Ito, oh. J Baton, hi mga boys. KR Baton. Hindi ko pa nga alam paano igamitin yun eh, pero wait lang.
Paano tayo gagawin natin yung start? Iangat namin. Tapos ipapasok yung linoleum. Oh, yeah. Wait lang. Wait ka muna. Game. Wala sa mga nabasa. Gusto mo yun na. Game. Ito, kalakal? Magka ko na? Ito, kalakal? Halika na ulit. Kalakal to, to? Hindi, yung ano lang po. Tapos. Buwatin ko lang. Pag ko yan. Ah. Video show. Ay! Dali. Perfect. Ano ba? Okay na yan. Kung wala na ganyan. Hindi ko mamuna. Big bro ka pa rin ngayon. Sabar ako ngayon. Bar? Saan? Sa Eastwood. Sabi mo na. Mamaya naman pasok ko. Alaw na madaling araw. Tama ko si Dapo. Kitchen siya. Ano ka dining sa'yo? room. Waiter. Oo. Ayaw ko mag-wait kasi puro-puro na lang pag-uusapin eh. Ha? Hey, yes. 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 Yes, yes. Yes lang yun. Yes. Pakadudod. Asa ibang... Ano na? Ano na? Di. Tapos ano doon? Meron na Indiano. Dito muna, dito muna. Di. Meron na Indiano eh. Masabi. Dali. Dali. Uy. Oo. First slide. With pork and pipir. Ah. Eh, ano na dito? Paper? Salt and pipir. Lord, sa diba? Kala ko paper. Pipir. Ay, baliktad. Dapat pa ba na? Rotation. Ito lang siya pa nito. Mga ano. Baba na natira. Nakakamit pa naman doon kasi puro ka tayo. Oh, may igas to mo. Yan tayo. Manager ka na lang para madali na trabaho. Manager nga doon, nakautusan din eh. Game, Mabel. Ah. Mabel, come in. Mikos. Ulan? Hindi. Oh, ano ka? Wow. Hindi ka lang ba? Isod natin dito. Yung isa rin talaga yung solid. Dikit mo sa ano? Saksakan. Ayun, dito. Dito. Dito sa ano? Ano na yun? Ay, hindi. Hindi naman saksakan ito. Ano yan? Eh, sikat na si Owen. Hindi na ako. Dahil nila. Sikat na nga eh. Napagod na ako sa buhatan nila. Dito ko yung saksakan. Pero naano ako sa
time na to. Wala bang may dumas ano? Lapad-lapad. Sa po. Halapan. Wala pala eh. Hirap o. Hindi na po siya dinikit. No? Ay, yung gusto ko kay Owen. Bababa pa rin yun. So, dapat ganito kahoy. Pero kahit yung gano'n lang square ba? Kasi masyadong ano yun, masyadong manipis tapos mahaba. Katulong ako. Wala, lagi na kayo. Ito, maliit. Kahit yan, ito, ano yun? Siguro kahit na yun. Wala, no. Bakit lang ako. Hinihingal siya eh. Ito yung mga nakapagay na dahil. Gawa. Hingal ka ba? Ano yun? Hindi natin, ganyan ba yung ito ba? Yung Yung mga pintura. Ano na tayo ganyan din eh. Binalisan mo na ba yan? Ito? Kulay mo. Ayan pa. Yan. Dalawa na ito. Yan, ako na yan. Siya. Hinala sa buo. Ang laki niyan. Na! Umalat yung pintura. Yung isang talaga eh. Basta ngayon. Hayaan mo na, nandiyan na pala mo yan. So, ito nilo. Eh, malaki naman damit ni Deezer eh. Pamunas mo na lang. Kinalat yung pintura. Ito, basa oh. Ano? Kailangan yan, ano? Yan, panatot na. Kailangan yan, ano? Nati. Natin. Kahit si manager. ayun, tabalag day kasi may tumutulog dyan sa gilid. Gusto ko yun. Mahantak siguro. Dito, sa red. Kahit lang ang tayo. Okay. Ganyan na talaga siya. Kagong ba? Matas. Hindi Sure. ko naman yan. Saan? Ang bigat. Dikit mo na lang muna. Sira. Talaga. Pero kung kahit gawa ko ng cabinet yan dyan, hindi talaga siya. Bagong pintura ba to? Ayun. Congratulations! Ang lagkit eh. Ang lagkit eh. Hi! Oo, busy pa tayo. Pasensya na ha. Inano ko lang kayo. Sinama ko lang kayo ngayon sa live kasi nga para makita nyo may ginagawa ako. Baka mamaya hanapin ninyo. No. Sira. Ito na lang. Samahan nyo kami gumawa ha. Diyan lang kayo. Kaya Alex. Lalabas na rin yan eh. Tatapon na rin yan. Ha? Tatapon
yan. Hindi na yun. Lalabas na yun, para hindi na ipapasok dito ulit. Wala men. Wala din yung nakakarton. Para di mabasag. Ha? Kakarton. Para di mabasag. Baka bawalin At ako. kung hindi sa labas, oh, may ano na may mga display na may mga kawalan. Okay, sige lang. Ano dito? Basag lang dito. Pwede pa ito sa basa. Hindi ko alam eh. Paano yan dito tapo, Rickson? Ha? Ano ba lang yun? Kaya ka na naman sa ako bahala eh. Kapawa. Kasi lalabas na yan. Bawal nga magtapon ng ano eh. Ng ano ng... Pwede yun kung nila yun, di naman pato yun. Kabo, dapat durog. Pero din ito. Para nakasako. Pag buo, pahirapan nila. Kukunin ng truck daw, may ano yung truck na yung... Pinamahal-mahal na yun. Hindi ah. May truck na kumuha. Pangin, okay na na yun. Ginagawa na yun. Pinapala yan. Pre, tapos lalagay sa truck. Kaya hindi yung ginaganon. Baliw ka. Meron yun yung sa loob ng Sa truck. loob, oo. Magaganto eh, basag-basag sa loob. Nag-away-away pa sila. Excavator. Excavator yan. Excavator. Alis mo na na. Na, kayo yung ano, kang gana eh. Ilagay ko lang. Di siguro yung pinang, no? Cellphone. Ah. Eh, Nandun ba Nilagay yan? mo rin ba itong sign nito? Andito pala. Ano ba yan? Nilagay Pa mo oh. rin. Sa akin din. ito na. Oh. Wait lang. May open yung camera. Screenshot na siya. Anong name niya, ma'am? Sino ba? Sino ba gusto i-name? Ano mo pangalan niya? May anak na po si ano eh. Sige ito. Sa Rayson. 8. Dahil mo pangalan. Ay ko. Tubig ko, ba? Tapon na. Not yet ma'am. Pakiano na nga mga pagkain doon sa ano? Ito naman sinali mo yung big kanin, binalik mo rin yung plato? Hindi. Pwede mo yung gamitin. Pinali mo ba yung dito? Negos. Dito. Sobrang dami nga dyan, Israel. Yan na lang katalino. Ano mo nilalagay dito? Suka. Karton. Dalawa. Oh, balik mo. Kahit ang dalawang pakot lang. Masyado yung mga nagkikita. Mekot yan. Pag yan, kalat. Kayo, kawawa. Dahan-dahan na rin siya na. Doon, ito no. Maras na. Tapos na yun. O, dali. Pagkalabas ng lahat na yun, lunch na tayo. Tapos yung ano, yung sanlay katin. Kakain muna tayo. Kakain muna kami, mga mams. Sino ba? Ano name niya, mams? Sino? Domingo Amor. Gwapo yung nakaputing short. Hello! Ay, wala nakaputi. Hello! Ako puting short. Paki-PM lang po kung magkano lahat-lahat. Si Rizon. Kain po. Pamain na lang. Ito, okay. Amor? Lalawin eh. Ano na yung rice cooker niya? Kain mo na. Sabi mo buhay ng payakan. Sige mo. Ano ko yung kapapan na to? Kain mo na. Kaya pala, nagawin na mesa. Bili ka ng coke ng... Rihanna. Sabay JD. Ano lagyan mo pa dun? Hindi. Mamaya ka na itapon yan. Kakain na tayo. Alam ko, lalabas na eh. Basta buhat na tingin ako ulit. Oo. Kahit paano ko, balikat ko, bukas ng ulit eh. Namu. Ah. Rihanna! Oh! Ano? Coke. Ayan ko. Ha? Ay, nabawin mo. Damit na itim.
Kahit may design, basta Parang gusto ko siyang gupitin. Kasi, hala, sorry. Yumuko tayo. Sorry mga moms. Kain na tayo. Kumain na ba kayo ng lunch? Apat pan. Ano daw name mo? Ikaw, abaksuplado mo naman. Si King. Edelisa, hello. Sorry na nataob. Ano daw pangalan mo? Suplado mo. Step ka na, kasan na. Ito na lang. Andun yung bahay, nakita mo. Mamaya. Bigyan ko ng 500 si nakaputing short. Ano Gcash niya? Hala pa! Di rin sahod niya ha. Para wala na siya sahod sa akin ha. Ikaw na magpapasahod. Bigyan ka rin niya 500. 500 Yabo. Viewers, followers. Uy, nakamute ka ba? Nagmumura ko naman. Sabi ko sa teacher. Next. Napakahaba na daan. Hirap mo mahalin. Kuya, ilan mo yung ulo ko ah. Paano ba yan ito? Wala ka. Baka na ako. Oo, masunog yan. Ang sarap na. Yun na, isa. Kain na kami. Ganito dito, ganyan yung mga ano. Sarap. Hi, Ma'am Miriam. Gcash? Oh, wait na. Isisend ko sa'yo. Bala ka dyan, mama. Kakain ako sa harapan niyo. Pala. Okay na ba? Okay. Walang ko? Oh. Yung sukle, Hindi. bili naman na ng Yossi. Ba't ka nalagay ng pera sa lamesa? Hindi ka kasi dapat iglalagay ko. Oo, ano ba? I'm sorry. O, mamaya na. Doon na dyan. Kain na muna. Kain na. Kain na po, mga ma'am. Kain po, ma'am. Bawal ba yung day? Ha? Bawal yun? Oo. Asa isang po na green? Tatlo to ah. Ayan o. Kunin mo nga, Bets. Hi, kain po. Kora. Binigyan mo lang yan. Hindi, mas hindi. Yun ako ba? Rihanna, apaka-arte kakain dito. Ariana, paano nga? Ah, ayan. Diyan mo. Ay, hindi ka kumakain ng luto. Just. Hi, Miriam Castillo. Ayun, nireplyan ko na nakadapal ka ng moms. Hindi na, hi. Hi, Ate Jaina. Dito na ba? Uy, magdamit ka. Masarap ka ng pagkain. Sorry, Korean. Sadasal, Christine, Mona Lisa, ano na? Ano ka father? So, bless us, O Lord, from this life, so for the appreciate of my mind, thank you for us, kain na na. Akin yung bahaw. Tingnan mo yung sa akin mo kagawin ang tigas.
Nauna akong tubig. Upo na ako. Saan mo tapos? Tinolang manok ang aming sudan. With lots of sayote and dahon ng silay. Leaves of chili. Ano? Tapos mo ano? Hindi mo wala kasi. Ay, kasi ka rito, disirate mo. Ano kaya na eh? Baka naman talaga lang gusto mo makatabing tumaan si disirate. Uy! Ika na ang madasalang hindi. Ladungis lang. Kain. Uy, kilig! Di mo pinuksan? Sabi mo, dyan mo lang ako eh. Baliw. Ayun na, nag-aaway sila. Wala pa ang first month sa akin. Kaya lang, Koreano, ang bago nun, naunahan ka na, meron lang namin sa kami. Ay! Si Kay nga pala ang amin niya pag hindi. Sige niya. Mga on! Halika kain! Merry Christmas, Jones! Hello po. Nakaputang ba kayo na ano? May ano naman ako dito. Kasi kailangan ako ka. Kain na tayo mga ma'am. Ano? Ano ito sabi ko? Yan na, oh! Tarumit ko na ito. Hinigilig, gago. Hinigilig po siya. Hindi lang talaga namin paglabas niya. Nakangitin niya. Dahil na. Oh, namiss ko yung dumplings. Sal the sal stew. Ano mo na rin yung tilapia? Kumaltabang may ano dun ha, pati. Sakto lang. Na? Reynard Rada, hindi ko pa sure. Laking drink ko. Ano lang? Mga moms, may mga ads na lumalabas. Pakiclick na ma'am. Na pag nakita niyo po yung ads na nandiyan sa ibabaw, ito, nasa baba, click niyo. Tapos pag nag-appear na siya, back na kayo ulit. Sige na, try nyo lang. Tuwing may lalabas, ganun gawin nyo. Hi, Queenie.
yelo, sila wala. Yung natirang yelo lang. Domingo, yan nga yung number, yan yung Gcash na ay, ako magbibigay sa kanya. Ah, hinihingi niya yung number mo. Sabi niya, number mo daw, hindi number ko. Ang sarap mo. Ma'am, si G, yung Gcash number niya, bigay mo. Wala pa rin siyang Gcash. Wala silang bakit tayo dito. Saka na-raise ko eh. May nasan yung ano, may... Son, dalawa ko na ako. Hindi ako dala pa eh. Hindi ako dala dito eh. Pag mo ba ako na lang? Hindi, wala akong dala. Kasal mo ba yun? Tandaan meron. Kain na. Halika na. Uy, sandali lang. Ano ba? Hindi ko lang. Mainin na. Obama. Sino sila? Anak ni ate, ano? Paparetin. Nak, tumama pa rin 10:31. 2 beses na ba? Sabi ni ate, ano? Nanay ni... Ang tinatayan ko, 10:27. Tinay ako nga ngayon. Sabi ko patakain niya ako pag may tandang dito sa kapagawa. Isang mahal-mahal maningin po ng dalawang po. Gusto nila 1.5 isang araw. Yung sa lima? 25. Ay. Ano ba? Ay, kumuha ka? Sarap. Wala daw rin mo yun. Straight mo nga. Sige na, okay, bakit maubos? Bigyan ano yung ito dito? Hindi kita straight ta, basta straight. Walang makapagsalita ka. Wala na sa pinitog mo. May lang ano na. Pero kung ano si Pini, naiiyak ako lang. Ngayong araw. Kaya gusto ko magpakaginis. Actually, iniyak ko na siya kanina umaga. Bago kayo dumating. Iniyak na ako. Hindi naman po nagkaramdam si mama sa panaginip ko. Hindi naman siya. Wala ba lang kumalampag dito. Ayan, may mga ads. Wow, ang laki. Ano yun? Maganda yung leg. Ganyan. Maganda yung mga ads. Dapat viewer talaga sa Rayson Me. Grabe. Mga moms, kung may ads, huwag niyong alisin. Please. Pindutin nyo lang ng pindutin yung mga ads, please. Bakit kayo nanonood din kayo eh? Napalo nga ako sa Facebook eh. Nakapalo lang siya pero hindi niya... Hindi pinapalood. Nanonood ako. May ginagawa ko. Tanong mo kami Hindi kong panood rin. yung nasa dagat eh. Hindi ko alam kung saan lugar yun. Nasa? Dagat daw. Ang tagal na nun ah! Ayun yung ads mo. Tagal. Dalawang minuto na siya. Saan, ano, hindi na nag-download sa akin. Unfollow mo muna, tapos follow mo ulit. Tapos lagay mo sa Nasa Facebook. na, nasa salvi. Gago! Uy, Nasama ko. Ma'am si G! andun sabi niya? Yung Alvin ba? Alvin.
Kaya ba katawa? Paano ko gaganahan sa inyo magbigay niya? Lalo paparating ang Pasko, Rizal. Putik, kahit paano, di mo magawa. Wala. Ito natin mo, ibay-ibay ko dati. Kaya parang Mima, ano ko nandiyan ka, nanonood ka. Ano yung sa ganun man lang, ganahan ako pag Pasko. Lagi nanonood si Rizal, bibigyan ko. Diba? Hindi yung tayo na kung kailan lang may ano, tsaka wala akong maaalala. Pag-usapan natin Ilagay mo doon sa kulay green yung ano ha, lahat ng tools. Pahinga mo. Mamaya, ito o dito. Tayo ka. Mamaya. Lang. Baka na. Ano FB niya? Hala! Hindi na lang. FB na lang daw. Maria Christine Micaela Nicole. PM mo daw siya para makapag-chat kayo ng girlfriend niya. Pakatapang. Ay, nanonood yung girlfriend niya. Ha? Nanonood yung girlfriend niya, baka sampalin ko pa siya ngayon. Inaway ako noon. Iba? Girlfriend mo, iba na ba siya tayo? Iba na. Iba na siya tayo. Yung una siya mo. Wala yun. Practice lang yun. Wow! Ang reply sa akin, girlfriend niya to, sabi ko, so, wala akong pakialam. Ginano ko nga. Sana ako siya tatapos. Sabi ko sa kanya, bakit? Ikaw naman showtime niya. Meron siya dito tatlo, pinagdaw. Ako at ang isa pa. Sabi ko sanang gano'n. Alam, makapatuloy ko siya dito. Kala ko nga nabuntis mo yun eh. Supot ka pa pala nun. Supot ka pa pala nun. Ay, binili mo na, Koreana! Yossi daw na. Yossi break. Koreano! Sarap ng Koreano, ito yung mukhang native. Native chicken. Tarawa mo siya kagabi. Tarawa mo siya kagabi. Di na ako umuulan. Nagkalunok ko na. Usok! Ano oras pumasok to? So medyo mas... 150 lang eh. Maubos mo? Yung isa lang. Siguro may kayo natagalan yan sa taas. May sinisingit. Wala kang tama eh. Kaya siguro natagalan sa taas. Tinutad mo yung dito? Yung part na to? Nilagyan ko pati yung yung flashing na nilagay. Tapos yung ilalim mo. Nilagyan ko din. Yung mga pinaglagyan ng bala ng maliit. Nilagyan ko din. Kasi yung iba natanggal na. Pero hindi pa naman total yung nakaangat. Yung iba lang. Yung mga nasa gitna. Paano? Baka kasi gawa nga ng init. Hindi. Masyadong baka ka lang din yung nabiling bala. Masyadong tumagos ko sa yero. Lumuwag. May paabot ang tubig mo. Ikaw wala ka ng tubig, ilang araw ka na po Kaya sa nga yan, sakit ka ng ano ko eh. Nagre-reklamo ka ng sakit ng balak mo. Dito lang naman ako nakakapagaling. Ikaw na sa kusina See you later mga moms! Thank you for watching and for sharing this live. I love you so much. Mamaya papakita ko sa inyo yung final look ng aming bahay.